Ontiveros, in fairness, I'd like Problem, Mr. Chairman. I'd like Ms. Rose Lin to read her statement. Yes, Mr. Thank you, Chairman. Mr. Chair. Ms. Lin, this will form part of your affirmation of your oath. No, this will be part of your oath. Okay, thank you. Thank you, Mr. Chair. Magandang umaga po sa pinuno ng Blue Ribbon Committee ng Senado, kagalang-galang na Senador Richard Gordon, at sa mga miyembro ng komite. Salamat, Honorable Chair, sa pagkakataong basahin ang aking statement. Mahalaga po ang oras ng komite, kaya 7 minuto lang po ang hinihiling ko. Buong suporta po ako sa layunin ng Blue Ribbon Committee na imbestigahan ang paggastos ng gobyerno ng pondo sa laban sa COVID-19. Ngunit may ilang sektor na ang layunin ay samantalahin ang pagdinig na ito upang ako at ang aking pamilya ay sirain. Ilang araw na maraming nilalabas po sa social media na sinisira ang dangal ko at ang aking buong pamilya. Kami raw po ay may kinalaman sa illegal drugs at ako raw ang susi ng pinaghihinalaang korupsyon dahil sa koneksyon sa gobyerno. Ito po yon, Mr. Chair. Ito po yung picture nito. Sorry po, hindi po namin may flash. Pinangalanan rin po akong incorporator ng sinasabing sister company ng pharmaceutical na nakakuha ng kontrata sa pagsupply sa gobyerno. Pinagtabi pa po. Just a moment, Rose, sandali lang, ano? Yes, Mr. Chair. What you showed is a document for the public and for the para may transparency tayo. Posted here, I don't know, and I'd like to have it confirmed by Senator Ontiveros. And it says, sino si Alan Lin? Is this it? Yes po. Tama ba yan? So I just want to make sure that this is the same document. Yes, I have this. Is this yours, Senator Ontiveros? That is a photograph, Mr. Chairman, posted by Ms. Rose Nono Lin herself in her Instagram account. All right. Okay. I'm sorry, yes, Mr. Chair, but I don't have any photos of this that I will post on my Instagram account. Please go ahead. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Pinagtabi pa po ang mga bintang na ito, ang larawan po ng aking mga anak at aking Facebook page na nagpapakita ng intensyon na tumakbo po ako bilang kongresista sa Quezon City. Mr. Chair, para po sa kaalaman ng lahat, ito naman po. Nandito po yung pictures ng mga anak ko. Ito po yung mga pictures ng anak ko. So this should be part of the record already, okay? Part of your testimony. Thank you, Mr. Chair. Unang-una po sa lahat, Mr. Chair, Senator Gordon. Yes, ma'am. Na kahit man lang yung mga larawan po ng aking mga anak na inuugnay po sa akusasyon ng illegal na droga at korupsyon, tanggalin po online. Walang kaso laban po sa amin na na-file po sa korte. At ang nag-iisang pangalan ng asawa ko po ay Wisyong Lin. Siya po yung nasa picture na pinangalanan po na Alan Lim na involved po sa droga. Ito po ulit, Mr. Chair. Mismong hepe na po ng PDEA na si Director General Villanueva ang nagsabi na isang Win Li Chen ang may kinalaman sa droga at ang mukha po nitong Win Li Chen ay iba po sa mukha ng aking asawa. At pinangalanan pa po itong Alan Lim. Ang aking pong asawa, Mr. Chair, mayroon po siyang NBI clearance.
Hindi rin po totoo na si Michael Yang ay chairman ng Philippine Fullwind. Wala po siyang kinalaman sa kumpanyang Fullwind at sa mga dokumento po. Bakit naman po kailangang magpaliwanag po ako sa publiko kung kilala ko man si Michael Yang? Ang asawa ko po ay isang Chinese na negosyante na nakikipagnegosyo po sa ibang mga Chinese dito. Katulad po ni Michael Yang. Tiwala po ako sa asawa ko at sa kanyang mga pinapasok na negosyo na lahat po ay lihitimo. Nasa kultura po ng mga Chinese na ang kanilang pinapasok na negosyo ay batay po ito sa trust and confidence. At saka po yung word of honor na mga kasosyo nila na kapwa Chinese. Malaki po ang tiwala ko sa aking asawa. Kay Michael Yang po ay wala naman po kaming alam na masama tungkol po sa kanya. Hindi rin po ako susi ng investigasyon na ito at wala po akong koneksyon sa gobyerno, Mr. Chair. Ang Pharmaly Biological ay hindi po sister company ng Pharmaly Pharmaceutical. Wala po akong kinalaman sa pagpapatakbo o operasyon ng negosyo ng Pharmaly Pharmaceutical. Wala po akong pagmamay-aring shares sa Pharmaly Pharmaceutical. Wala pong pagmamay-aring shares of stock ang Pharmaly Biological sa Pharmaly Pharmaceutical, Mr. Chair. Wala rin pong pag-aring shares of stock ang Pharmaly Pharmaceutical sa Pharmaly Biological. Ang dalawa pong kumpanya, kung titingnan po ninyo, ay magkaiba. Hindi rin po ako direktor, opisyal, o shareholders po nito. Wala rin po akong kontrata na pinasok sa gobyerno para po mag-supply ng mga PPE. Ako po ay isang karaniwang mamamayan lamang, Mr. Chair, at ang aking pangarap sa politika ay wala pong kinalaman sa pagdinig na ito. Lahat po ng mga akusasyon laban sa akin at sa aking pamilya ay puro haka-haka lamang. Mr. Chair, maraming salamat po sa oras na binigay ninyo and God bless po. Mr. Chairman, Ms. Rose Nono, thank you very much. Rose Nono Lin, thank you. Thank you, Mr. Please Chair. proceed, Senator Ontiveros. salamat po Mr. Chairman. Bago po ako magtanong kay Ms. Rose Nono Lin, I take strong exception dun sa pag-deny nila na sila yung nag-post in fact ng photo na iyon online. Yan po ay galing sa kanyang social media account, in particular yung kanyang Instagram account. At doon pa nga sa kanilang pagsabi na pinapasok sa issue yung kanilang mga anak, that is confirming na galing sa kanilang pamilya ang photo na iyon o yung mga batang iyon. At mapapansin po natin, Mr. Chairman, just as importantly, gusto kong bigyang diin. Binlur namin yung photos na iyon nung shinare namin yung photo na pinost ni Ms. Nono Lin. Dahil nirerespeto namin ang privacy ng mga bata. Yung privacy siguro ng mga possible plunders, Mr. Chairman, not as much as at all. So for the record, Mr. Chairman, naggaling yan sa post ni Ms. Nono Lin, yung photo na iyon, at aming pong binlur ang parte ng photo na may mga bata. For the record, Mr. Chairman. Mr. Ngayon, sa Chair, aking mga tanong, Mr. Chairman. Mr. Chairman, sorry. Mr. Chairman. Yes, go Mr. ahead. Chairman, do I have the floor? Ms. Nono Lin. Mr. Chair, Alright. hindi po ako nagpo-post. I want to clear lang po. Hindi po ako nagpo-post nito sa Instagram ko dahil hawak ko po. Ako ang may hawak po ng Instagram ko. And Mr. Chair,
ito po na mga suspicious na mga criminal records na inuugnay po sa asawa ko. Hindi po ako ang nag-post po ito. Kung yan po ang pinapalabas na nasa Instagram account ko. Dahil iisa lang po ang Instagram account ko at never po ako nag-post po nito. Regarding naman po, Mr. Chair, dito sa picture ng mga anak ko, nandito po ito sa personal na Facebook ko. Kahit po sabihin na tinakpan nila ang mukha ng mga anak ko. But still po, para sa akin na isang nanay, hindi po ito tama. Thank you, Mr. Chair. The observations are noted. Please go ahead, Senator Antiveros. Thank you, Mr. Chairman. At Mr. Chair. Say something, Ms. Roslyn? Yes, Mr. Chair. I want also to clear po. Kasi dito po, napakamali na po nung sinabi po dito na ang sinasabi po na si Rose Lin is married to Alan Lim. Which in fact, Mr. Chair, kung mamarapatin po ninyo, mayroon po akong marriage contract na nagpapatunay na hindi Alan Lim po ang asawa ko, kung hindi po si Wishong Lin, Mr. Chair. Okay. Mr. Chairman, may I proceed? I'm back online. Ma'am Rose, si Wei Song Lim, na pagkakamalan si Alan Lin, we will need to stipulate that na pagkakamalan, ilang kinaklaro mo, kasama mo si Wei Song Lim, okay? Siya yung kasama Yes, Mr. doon Chair. sa nagpunta sa family nung sa Davao, correct? Tama ba yan? Yes, Mr. Chair. Tama po. Okay, thank you. I think Thank that's you, been Mr. clarified. Chair. Very much. Thank you. Yes, Mr. Senator. Chairman. Yes. Salamat, Mr. Chairman. Before I pose my questions to Ms. Nono Lin, just one more thing. Yung ipinakita nilang screenshot nung Alan Lim or Wei Linsyong kasama si Presidente, si Michael Yang, yung family executives, yan po ay galing sa video na ni-record mismo ng RTVM at in-upload sa YouTube. So isa ring public video. And I maintain, Mr. Chairman, yung photo ay galing sa Instagram account ni Ms. Nono Lin. Dahil paano namin malalaman na kanyang pamilya iyon kung hindi niya pinost, Mr. Chairman. And as I said earlier, binlur namin ang parte ng photograph na may mga bata. Dahil lagi naming nirerespeto ang privacy ng mga bata. And if the request of Ms. Nono Lin to the chair, to the committee, is to take down the photo, pwede nilang i-take down yan. And I would be willing to do the same in submission to the wisdom of the chair. Pero, pabalaan ko lang si Ms. Nono Lin, no, na dapat makatotohanan ng lahat ng isasagot niya at sasabihin niya dito sa komite. Even in a small but important thing as kung saan galing ang isang photo. For the record, Mr. Chairman. So, to continue lang po yung mga tanong ko, Mr. Chairman, kay Ms. Nono Lin. Ms. Nono Lin, sino po yung nagbigay sa company ninyo ng consent para gamitin yung pangalang Farmally? Hindi ba si Mr. Huang Tzu yan? Mr. Chair. Sinong pumayag sa Farmally Biologicals? Ang Farmally po, na tinutukoy po ninyo po, ang Farmally Biological po, hindi lang po si Mr. Chu Yen ang nagbigay ng pangalan. Yun po, pinag-usapan po kung anong pangalan ang ibibigay. Medyo mahirap paniwalaan, Mr. Mr. Chair. Chairman, dahil hindi karaniwang pangalan ang Farmally. So, bago pa man namin nakita yung mga company papers, napaka-resonableng isipin na ang isang Farmally Pharmaceuticals,
let alone yung Pharmaly International, yung mother company niya, reasonabling isipin talaga ng isang Pilipinong kumpanya na Pharmaly Pharmaceuticals ay may relasyon sa isa pang Pilipinong kumpanya na ang pangalan naman ay Pharmaly Biologicals. So sinasabi niyo pa rin ba, Ms. Nono Lin, na tanungin ko na lang kayo, may connection ba ang dalawang kumpanya, ang Pharmaly Pharmaceuticals at ang Pharmaly Biologicals? Mr. Chair, wala pong koneksyon ang dalawang company. In fact, Mr. Chair, one share lang po ako sa Pharmaly Biological. Okay, Ms. Nono Lin, speaking of Pharmaly Biologicals, hindi po ba kasama nyo si Huang Tzuyen sa Pharmaly Biologicals? Yes, Mr. Chair. Alright? At siya rin, si Huang Tzuyen, siya rin yung sa Pharmaly Pharmaceuticals, hindi po ba? Hindi ko alam, Mr. Chair. Oh, usually Mr. naman po Chair, pag I want to magkasama hear. sa isang kumpanya tulad ng Pharmaly Biologicals, inaalam nyo yung background, lalo na business background ng kasama nyo tulad ni Huang Tzuyen. So dapat alam nyo na siya ay kasama, siya rin yung sa Pharmaly Pharmaceuticals. Sino pong nagpakilala sa inyo ni Mr. Huang Tzuyen, Ms. Nono Lin? Mawalang galang po, Mr. Chair. Ang Pharmaly Biological was incorporated 2017, Mr. Chair. And ang Pharmaly Pharmaceutical po, ang pagkakaalam ko ay 2019, kung hindi po ako nagkakamali, Mr. Chair. So, Mr. Chairman, Ms. Nono Lin, sino nga po ang nagpakilala sa inyong dalawa ni Huang Tzuyen? Ang nagpakilala po through Mr. Michael Yang. Alright, so through Mr. Michael Yang. So, I think, Mr. Chairman, habang patuloy yung ating pagtatanong, lalabas talaga na medyo malapot yung ugnayan kay Mr. Michael Yang din. Ms. Nono Lin, paano kayo sigurado na, gaya ng sinabi nyo sa inyong statement, paano kayo sigurado na walang kinalaman si Michael Yang na nagpakilala sa inyong dalawa ni Huang Tzuyen? Paano kayo siguradong si Mr. Yang ay walang kinalaman sa full win? Eh yun po yung nakalagay sa calling card niya eh. Mr. Chair, anybody po pwede maglagay ng kahit anong company na gusto po nila ilagay sa calling card po nila. Naku po, Ms. Nono Lin, mahirap naman pong mag-imbento ng pangalan ng kumpanya dito sa calling card ni Mr. Yang Hongming o Mr. Michael Yang na full win na nakalagay pa yung titulo nilang Presidential Economic Advisor. Parang ang hirap namang parang baliwalain or gawing napakagaan lang ang bigat ng salitang presidential sa isang calling card kung imbento lang na siya yung chairman ng full win na parehong nakalagay dyan sa calling card na iyan. So, yung calling card ba na ito ay kasinungalingan, Ms. Nono Lin? Mr. Chair, mawalang galang po ulit. Pero sa tingin ko po, baka po mas nararapat po na tingnan po natin yung SEC records po kaysa po dun sa calling card. Well, don't worry, Mr. Chairman. Darating din po tayo dyan sa mga papeles ng mga kumpanyang ito. Pero talagang lumalabas, at least at this point sa ating hearing, na pag pinagtapat natin itong calling card ni Chairman Yang Hongming bilang Presidential Economic Advisor, na sila daw ay chairman ng full win, parang mahirap paniwalaan talaga na ito ay gawa-gawa lang unless scam lang itong calling card na ito, Mr. Chairman. One more, Ms. Nono Lin, tungkol kay Mr. Yang. Sinasabi niyo po ba na never at any point in time na naging connected sa full win si Mr. Michael Yang? No, Mr. Chair. Okay, again, Mr. Chairman, very hard to
to believe that as a fact dahil lumalabas hindi lang dito sa Pilipinas pero kahit halimbawa sa isang article sa isang Xiamen newspaper na noong 2015 nung pina-finalize pa lang ni Presidente yung kanilang pagtakbo bilang Presidente, sinamahan sila ni Mr. Michael Yang para bisitahin ang mga opisina ng Fullwin International kung saan opisina po iyon ni Mr. Zheng Bingchang. So, unless hindi alam mukhang na-disconnect si Senator Hontiveros. I just want to state for the record, you are the Treasurer and Chief Finance Officer in spite of your one share dito sa Farmally Biological. Tama po ba yan? Yes, Mr. Chair. So- Mr. Chair, if you give me Let time me po, finish, let me with finish due yan. respect, I want to clear po yung issue po na regarding po dito sa naka-flash po sa screen na picture po ni Mr. Michael Yang and picture po ni Pangulong Duterte. Excuse me, sandali lang, sandali lang. Senator Hontiveros has been cut off. I'd like her to listen to Sorry, what she's saying. Sorry, Mr. Chair. But naman, so, am I back? Can I be heard? okay, go ahead, go ahead. Now she's back. Go ahead. Mr. Chair, at Habang hinahanap niya yung connection. Heard, Yes. Mr. Chairman? Yes, Yeah. I apologize. I was just saying, Go ahead, Senator Hontiveros. am I there? Go ahead. You're back. You're back, Senator Hontiveros. Na nandun ang pangalang ni Mr. Yang Hongming o Michael Yang, nandun yung titulo nila na Presidential Economic Advisor, at nandun yung full win bilang chairman, no? And then with the other documentary, not just evidence but records nung pagkakilala ni na Mr. Yang, Mr. Zheng ng Fullwin International, and in fact sila, si Mr. Yang, ang nagdala kay Presidente noon, bago sila naging Presidente, sa Xiamen offices ng Fullwin International. And po sa warning ko kanina kay Ms. Nono Lin, mas alam ito ng chairman kaysa sa akin. Kayo pong mga abogado, meron kayong kasabihan na falsus in uno, falsus in omnibus. Kung may isang kasinungalingan sa buong statement, ay pagdududahan talaga na yung buong statement ay kasinungalingan din. For the record, Mr. Chairman, especially in relation to the source of that photograph mula sa Instagram account ni Ms. Nono Lin at itong pagpupumilit nila na walang kinalaman si Mr. Yang sa full win, samantalang there are signs of that all over the place, kahit sa online lang kung mag-Google search ang mga tao. At this point, Mr. Chairman, I would like to pose questions next to Mr. Michael Yang. Sorry, Mr. Chair, can you give me some few minutes to clarify the pictures that was posted sa screen na kasama ni Pangulong Duterte si Michael Yang? For the information of everybody po. Dalawa po, isang Xiamen Fullwin International at isa pong Philippine Fullwin Company. Magkaiba po yon, Mr. Chair. Ang sa Xiamen Fullwin, nandun po si Mr. Yang. Sa Philippine Fullwin, wala po siya. Kahit i-check niyo po
yung SEC documents. Hindi po pwede pagsamahin ang dalawang magkaiba na kumpanya para lang po sabihin na ang isang tao ay parehas na miyembro ng dalawang kumpanya, Mr. Chair. Mr. Chairman, Excuse me, binanggit na rin ni... with your permission, Yes, I just Mr. want to Chairman. ask one question now. Yes, Mr. Chairman. Miss Rose, Mrs. Lynn, rather, the brother of Michael Yang, pangalan niya Yang Hongjiang. Director siya ng Full Wheel Philippines. Yes, Mr. Chair. Okay, thank you. So Thank kasama you, mo Mr. siya. Chair. Ikaw ang treasurer doon, di ba? Ikaw ang treasurer. Yes, Mr. Chair. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chairman, I'll... Senator Dillon, yes, with the permission of Senator, yes, Senator Dillon. Just one yes, question. Mr. Chairman, of course. Yes, with your permission of Senator Hontiveros. Miss Lynn, Certainly. you are the treasurer. Is that correct? Treasurer of this corporation? Yes, Mr. Chair, for Philippine Full Wheel. Okay, of Philippine Folian. Yes. You have only one share, did you say? I'm sorry, Mr. Chair. That's for Pharmaly Biological that I only have one share. How did you become a treasurer if you have only one share? I'm sorry. You have one share in which company? Philippine Pharmaly Biological, Mr. Chair. Sorry. Armally Biological. Just Yes. one question. Treasurer is a very sensitive position in a corporation. You have only one share. Who nominated you as treasurer? It is the discretion of the board of directors whom they want to put as the directors of the company, Mr. Chair. I'm sorry. It is the discretion po of the corporation who want Yes. who That want is, them it is, put in yeah, that position. you've been lecturing on us as lawyers, and I'm sorry, Mr. Chair. I don't we want know to be it's, sorry. yes, it is the discretion of the board, but that is not usually what happens. As a reality, you don't get elected as a treasurer unless you are nominated by those with substantial shares in a corporation. Yes, you are appointed by the board, but upon the nomination of somebody who owns substantial shares in Pharmaly. Who nominated you, Miss Lynn? Actually, Mr. Chair, the Pharmaly Biological is a failed investment. It did not materialize. Can you just answer me? Just Sorry. answer me. Sorry, Who Mr. nominated you? I'm sorry, Mr. Chair. Just answer my question. You have one share, but you became a treasurer. Who nominated you? Mr. Chair, it's year 2017 and I cannot recall. I cannot recall who nominated me, Mr. Chair, because it's a long span of time. I'm so sorry, Mr. Chair. Miss Lynn, that's only 4 years back. You are a treasurer of a company, and you cannot even, you have only one share. Wonder of wonders, you do not recall who nominated you? You want us to believe that? You know, Mr. Chair, there is, I just want to tell you the truth. That's the reason that why I only have one share. It's because my husband told me that it's a good opportunity to invest. So we invest for one share. And let's see how it goes on. And then we add on. But it's failed, Your Honor. That's How why, much is one share? I'm sorry. How much is the par value of one share? I'm sorry, Your Honor, I cannot hear you Magkano properly. in-invest nyo? How much did you invest? I invest for that. It's a small amount, Your Honor. The exact amount can I check po?
Yeah. If you don't I'm sorry, mind, I'm sorry, I'll Mr. be back to you. Chairman, that I interrupted. Yes, anytime I give, that's all my questions. I cannot believe this witness. Yes, thank you very much, Madam Chair. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Sen Frank. May I continue, Mr. Chairman? Please go ahead. Thank you, Mr. Chairman. Ms. Nono Lin, dahil binanggit na rin po ni Ms. Nono Lin yung mga kumpanya, Mr. Chairman, tanungin ko rin sila tungkol dito. So, Ms. Nono Lin, stockholder po kayo at sa presidente ng Seanway Technology Company Limited Inc., ng Piley Estate Group Corp., at ng Power Megamix Batching Inc. Ino-confirm niyo po ba ito? Nakamute po kayo. Sorry, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. Alright, salamat Mr. Chairman. Tapos, treasurer nga po kayo ng Philippine Full Wind Group of Companies at Farm Biological Company. Accurate po ba? Yes, Alright. Mr. Chair. Alright, Mr. Chairman. And huli, kayo po yung Corporate Secretary ng Pai Hong Realty Group at ng Piley Holdings Inc. Tama po ba? Yes, Mr. Chair. Okay. Kayo po ba yung may-ari ng mga shares nyo sa mga kumpanyang ito? O Yes, hinahawakan nyo lang po para sa iba? Mr. Chair, I own po those shares. You own those shares. Hindi nyo lang po hinahawakan para sa iba. No, Mr. Chair. Alright. And then, kasi po, kung ganun, kung meron kayong mataas na posisyon sa bawat mga kumpanyang ito, kayo ang may-ari ng mga shares nyo sa mga kumpanyang ito, lumalabas na inner circle po kayo sa grupo ni Michael Yang. At the very least, dapat alam nyo kung totoo ba o scam lang yung calling card nila. But totoo po ba na yung asawa nyo at si Michael Yang ay very good friends? They are business partners and they are friends, Mr. Chair. Alright. And hindi ba totoo na yung asawa nyo at si Michael Yang ay magkakamag-anak? Hindi po, Mr. Chair. Okay, hindi sila magkakamag-anak. Ngayon, si Michael Yang ang chairperson ng Philippine Full Wind Group of Companies. Accurate po ba yon? Hindi po, Mr. Chair. Okay, well, tulungan niyo po kaming i-resolve ito, itong isang point. Sabi kasi sa komite, sabi ni Huang Tzuyen, nagpaluwal ng pera si Michael Yang sa Pharmally, pambayad sa mga suppliers nila. Siya din daw, si Michael Yang daw din, ang tumatayong guarantor para sa Pharmally, sa Chinese suppliers. Sa kabilang banda, dun sa unang pagsagot ni Mr. Michael Yang, narinig lang daw niya yung Pharmally Pharmaceuticals sa balita. At pagkatapos naming magtanong ng ilang tanong sa kanila, inamin ni Mr. Yang na siya ang nagpakilala kay Lincoln Ong ng Pharmally sa supplier. So, ano po ba talaga ang totoo? Totoo po bang guarantor? Totoo po bang financier si Mr. Yang ng Pharmally? With your due respect, Mr. Chair, hindi ko po alam yung mga ganyang bagay. Mr. Chairman, Ms. Roslyn, paano pong hindi nyo alam? Kitang-kita naman po na kung hindi kayo presidente, treasurer, o secretary ng mga kumpanya na involved si Michael Yang o di kaya sa Pharmally. Mr. Chair, we are business partners and we don't know kung ano man po yung mga personal po niya na ginagawa. Naku po, Mr. Chairman, Ms. Nono Lin, kahit po dun sa sinabi ninyo na yung kultura ng mga Chino, ng mga Chinoy, medyo alam ko yan, ang great-grandmother ko po ay purong China din. Napakahalaga sa pagkilala sa business partners, lalo na kung magkakaibigan, lalo pa kung magkakamag-anak. Napakahalaga po ng personal na pagkakilala. Para nga umandar yung sinabi nyo rin, Miss Nono Lin, na word of honor, palabra de honor, kung ano pa man ang itawag natin dyan. Kung ganito po yung
pag-describe nyo sa involvement nyo, kung ganito po yung pagsasagot nyo sa mga tanong namin, paano makasisiguro ang committee ito na hindi lang kayo dummy, no? Na hindi kayo ginagamit ng dayuhan para itago na baka 100% foreign owned pala yung mga kumpanya ni Michael Yang. Mr. Chair, with due respect po, sinabi ko po kanina na lahat po ng mga shares ko ay owned po namin. Regarding naman po kay Mr. Michael Yang, mayroon po kaming dalawang company na involved po siya. Hindi naman po siguro tama na kung ano man po yung mga transaction ni Mr. Michael Yang, ay ako po yung makakasagot. Pasensya po. Pero I think the right person to ask is Mr. Michael Yang. Hindi po ako. Pasensya po, I will get Mr. to, Chair. I will get to Mr. Yang, Mr. Chairman. Ako naman mahaba ang pasensya ko, pero alam ko rin kapag medyo kaduda-duda yung mga sagot, base lang sa common sense. Sige, ilang huling mga tanong para kay Ms. Nono Lin, Mr. Chairman. Yung mga kumpanya po na kayo ay either presidente, treasurer, o corporate secretary, meron din po bang mga kontrata sa gobyerno o mga awards mula sa gobyerno ang mga kumpanyang iyon? Mr. Chair, kung sinasabi niyo po na kontrata o na award po, mayroon po kaming isa, ang Seanway Technology, na mayroon pong passport license. Yes, perfect timing po, Mr. Chairman. Yan po ang sunod na itatanong ko kay Ms. Nono Lin. Yan nga pong Seanway Technology na presidente po kayo. Ito po ba ay Pogo Company? This is offshore gaming company, So Mr. Pogo Chair. po siya. Yes po. Okay. And in fact, ayon sa isang news report, yung Seanway ay may libo-libong empleyado at meron ng 7 sub-licensees na ang pinakamalaki sa 7 sub-licensee na iyon ay yung Shidai Keiji Technology. Tama po ba yon? Tama po, Mr. Chair. Marami pong sub-licensee. Yes. Pero ang pinaka-interesante, at least sa ngayon, Mr. Chairman, ay ito nga pong Shidai Keiji. Kasi tama po ba na itong Shidai Keiji ay yung Pogo outfit na iniulat sa balita na nagpapatakbo ng illegal na clinic para sa kanilang mga manggagawang Chino. Tama po ba yon? Mr. Chair, regarding po sa operations po ng Pogo po namin and sa mga sub-license po namin, hindi po kami nakikialam. Hindi kayo nakikialam. Kahit Hindi po po nung ako nabalitaan nyo. involved sa operations ng mga sub-licensee, Mr. Chair. Yes, I understand that, Mr. Chairman, pero kahit po nung nabalitaan nyo sa media na nagpapatakbo daw itong Shidai Keiji ng illegal clinic, kayo po, ang Seanway, ay mayroong lisensya mula sa PAGCOR, di ba? Kasi Pogo Company po kayo. So, hindi ba kayo nakialam na nung nabalitaan nyo na may pinatatakbong illegal clinic daw yung Shidai Keiji para sa kanilang mga manggagawang Chino? Hindi ba kayo nakialam? Illegal ang ginagawa nila samantala kayo ay may legal na prangkisa naman o legal na permit. Mr. Chair, may mga legal team po na nag-handle po doon at hindi ko alam. And Mr. Chair, I want to clarify po na nandito po ako to testify na sinasabi po ng Senate na ito na ako yung susi sa koneksyon ng anomalya sa pharmaceutical, Mr. Chair. Well, sa mga sagot po ni Ms. Nono Lin, Mr. Chairman, hindi ako naniniwala na hindi siya susi or isa sa mga susi para maintindihan natin ang buong katotohanan ng lahat ng mga kumpanya at individual na ito. Huling tanong at this point, Mr. Chairman, kay Ms. Nono Lin, paano po ba kayo pumasok sa gambling industry? Pumasok po kami sa gambling industry noong 2017. Yun yung 2016, nilegalize po ni Pangulong Duterte ang online gaming sa Pilipinas.
Tapos ano pong Yes. At ano pong prosesong dinaanan nyo para makapasok sa industriya bilang player? Yung pong Seanway Technology at lahat po ng mga 7 sub-licensees nyo. Mr. Chair, para na rin po sa kaalaman ng lahat, mayroon pong tamang proseso, nagsasubmit ng mga dokumento, nagbabayad po sa PAGCOR para po makakuha ng license. Alright. Mr. Chair, just very Salamat, quickly, Mr. Chairman. administrative Yes, matter, Mr. Mr. Chairman. Chair. Just an administrative Yes, matter. Enrico. Yes, Mr. Chairman, sorry. Si Miss Rose Lin, nagbabasa ba siya ng sagot? Kasi panay ang baba niya sa baba o kaya tingin sa kaliwa. Is she reading her answers? No, Mr. Chair. Meron ka bang katabi sa ngayon na nagbibigay sa iyo ng maaring isagot? No, Mr. Chair. Ang katabi ko lang po is yung nag-a-adjust at nag-aayos po ng computer ko po dito. Dahil hindi naman po ako ganun ka-high-tech po pagdating po dito. Kasama ba dun sa pag-aayos, baka naglalagay siya ng mga sagot dun sa screen? Di naman siguro, no? No, Mr. Chair. Kasi IT po siya. Okay, just place on record, Mr. Chairman, that, witnesses should not be coached. I just wanted that clarified. Thank you, Mr. Chairman. it's one of the difficulties and challenges of running a COVID, an investigation during these times that we rely on the honesty and integrity of the witnesses, and sometimes those things can happen. I'm not saying it's happening right now. Would you mind, Tito Rose, if you raise? Is that an iPad that you have or a computer? Naka-desktop po ako. Naka-desktop kayo. So, kasi huwag mo lang galang lang, no? Dahil isang araw rin ganyan si Miss Mago, tumitingin siya sa computer na maaari rin pumapasok doon. Well, mabuti nang nawala na yun sa pag-uusapan. Okay? Thank you. Yeah, Senator, let's please wrap up because your time is up. Yes, salamat po, Mr. Chairman. In that case, huling manifestation na lamang, kaugnay ng mga sagot ni Ms. Nono Lin, mahirap talaga paniwalaan, Mr. Chairman, halimbawa na nung mabalitaan nila na yung Shi Daikeji ay di umano nagpapatapo ng illegal clinic sa kanilang mga Chinese workers na pinaubaya lang nila sa kanilang legal at hindi sila nakialam. Usually ang mga responsableng matataas na opisyal, lalo na dahil legal sila, kapag may ano tawag nito, uso ngayon magsabi ng whiff of this, whiff of that, diba? Kahit may whiff of illegality ng mga sub-licensees nila, ay aalamin talaga, makikialam. Hindi iwan lang sa legal dahil baka magkaroon ng masamang implikasyon dun sa legality nung mother company or mother licensee, in this case, yung Seanway Technology. Medyo hindi ko alam kung cavalier o careless ang attitude nila at kung ganun man, bakit kaya masyadong kampante? I think, salamat Ms. Nono Lin. Maraming salamat, Mr. Chairman. I'll reserve my next questions for